My only sunshine, you make me happy. And so... Saskia, smile ka dali. Hey guys! So today, i-share ko sa inyo kung paano kami mag-DIY monthly milestone ni baby Saskia. So, i-share ko sa inyo kung paano yung preparation namin and kung ano yung mga ginamit ko as props dun sa photoshoot. Kakagising lang ni baby. So, ayan siya, naglalaro siya sa likod. So, monthly namin ginagawa yung photoshoot namin. So, ngayon, 9 months na si baby. Yay! Yay! Hi ka! Hi! Hi! Hi ka dun sa camera. Hi! Hi! So, papakainin ko lang siya and then papaliguan. And then, ipapakita ko sa inyo kung paano kami mag-prepare dun sa... Saskia! Saskia! Tingin ka dito, dali. Saskia! Ganda! So, ayan guys. Nagsiset up na kami. Ito yung nabili kong area rug sa Shopee. Ito yung magiging background ni baby. Ito yung tinatawag na faux fur. So, napili ko is off-white. And then, ito yung wall na pagdidikitan ng mga ipiprint naming milestone photos ni baby. So, ito yung letterboard na nabili ko sa Shopee. Ang original price nito is 300. And nabili ko lang siya sa halagang 225. Ang alam ko, malaki yung discount ko dito. And then, kasama yung letters dun sa item. Ang size nito is 30 by 30 cm. And then, nga pala, itong area rug na nabili ko sa halagang 216. Naka-discount din ako dito gamit yung Shopee coins ko and vouchers. Ang size nito is 1.2 meters by 0.8 meters. So, okay na siya as background. And, nagagamit ko din siya sa pag-photoshoot ng mga items na binibenta ko online. Chic yung dating niya. So, ayan, nilagay ko yung name ni baby. Medyo mahaba yung name niya. And then, nilagay ko din yung ilang months na siya. And then, yung weight niya. So, ayan.
So, ayan guys, ito yung second setup. Fail, medyo fail yung kanina dahil ayaw nang humiga ni baby. So, ayan, na-try natin yung nakaupo naman siya. So, ito, sinet up namin dito. So, ayan. Saskia! Tingin ka kay mama. Saskia! Saskia! Okay, so ayan, tapos na yung photoshoot natin. Busy siya. Saskia! So, after neto, edit naman tayo. Saskia! Smile! Saskia! Tingin ka kay mama. Mama! Saskia! Psst, busy? Okay, so bari na natin yan. Naiinis na siya. Edit time! So, ayan, isi-share ko sa inyo kung paano ako mag-edit ng photos ni baby. Una, pipili tayo ng best photo ni baby or best photos. Ayan, and then ang gamit kong app is yung Mix by Camera 360. Ang maganda dito is masasave mo yung filters na ginagawa mo. So, like ito, may sinave na ako last time. So, maganda to kasi consistent yung filter na gamit ko dun sa mga milestone photos ni baby. So, ayan, pwede ko pa rin siyang i-adjust kahit naka-preset na siya. So, like likeness, saturation, ayan. So, after nun, isi-save na natin and then pipili ulit ako ng isa pa. Usually kasi 1 to 2 photos yung pinipili ko. So, ito yung second photo. Ayan. So, ayan, naka-preset na siya. And then, marirename mo din yung filter na yon. Ayan. So, ina-adjust ko lang konti yung lightness and exposure. Ayan. So, ang next app na gagamitin natin is yung Adobe Photoshop Fix. Ma-download nyo din yan sa App Store. And then, ang ginagawa ko dito is yung background ni baby. Like eto, yung photo, may kita yung gilid na walls, and then yung table, pati yung clutter dun sa gilid. So, ang ginagawa ko, kino-clone stamp ko yung pinaka-background ni baby. Yung main background niya na faux fur na nabili ko sa Shopee. So, ayan, kino-clone stamp ko lang yung gilid. So, pwede nyong i-zoom para makikita nyo din yung edges nung kino-clone stamp nyo. And may kita nyo, sino-zoom ko and then kino-clone stamp ko para mas malinis tingnan. So, ayan. Continuous lang yung pagka-clone stamp nung faux fur na background ni baby. And then, ipapakita ko sa inyo yung pinaka-output nito. So, ayan, pati dun sa kabilang gilid. Ayan, tinatakpan na natin yung clutter dun sa gilid, yung walls. So, ayan, ipapakita ko sa inyo yung output, yung before and after. And then, ayan, ito yung after and then ito yung before. So, ayan, may kita nyo na mas okay kapag full background tayo. So, ang tip ko para sa background ng milestone photos, ako kasi mas simpler, mas better. So, ako gusto ko plain lang yung background and then ang pinaka-focal point is si baby and then minor lang yung props. Dapat hindi ma-overpower ng props si baby kasi syempre si baby medyo lang siya, maliit lang siya. And then, dapat, mas smaller sa kanya yung mga props. Hindi siya ma-overpower nung background. And then, nung mga props na gagamitin nyo. So, ako, ang ginamit ko lang is itong off-white area rug. And then, letterboard. And then, isang stuffed toy na hindi ganon ka-overpower yung colors. So, ayan.
guys for watching this video. Sana nag-enjoy kayo. Please like, share, and subscribe to my channel and click the notification bell sa baba para ma-notify kayo tuwing mag-upload ako ng videos. Thank you! Bye! Bye! So guys, abangan nyo yung next video ko. Mapapansin nyo na medyo blondie tayo ngayon. So, nag-bleach ako and ang next step ko is hair color. Ang bala ko is medyo grayish purple. So, abangan nyo guys. So, bye!